Isipin mo ang isang araw na puno ng liwanag. Isang araw na ang bawat sulok ng mundo ay nagliliwanag sa pag-asa at pagmamahal. Ang araw na ito ay hindi lamang isang pangarap, kundi isang pangakong naghihintay na matupad. Isang araw na walang sakit, walang luha, at walang dalamhati. Isang araw na ang bawat isa ay malaya sa mga pasakit ng buhay. Ang bawat ngiti ay tunay, at ang bawat yakap ay puno ng pagmamahal at pag-unawa. Isang araw na ang lahat ng pangako ay natupad na, ang mga pangarap na matagal ng inaasam ay magkakaroon ng katuparan. Ang bawat pagsusumikap at sakripisyo ay magbubunga ng kaligayahan at kasaganaan. Ito ang araw na hinihintay natin, mga kapatid, ang araw ng pagbabalik ni Hesus. Ang araw na ang ating mga puso ay mapupuno ng kagalakan at kapayapaan. Ang araw na ang ating pananampalataya ay magbubunga ng walang hanggang kaligayahan. Sa gitna ng mga pagsubok at kawalan ng pag-asa sa mundo, mayroong isang pangako na nagbibigay sa atin ng lakas at pag-asa. Ang pangakong ito ay nagsisilbing ilaw sa ating mga landas, gabay sa ating mga desisyon, at lakas sa ating mga kahinaan. Ang pangakong ito ay nagmula mismo sa bibig ni Hesus, huwag na kayong mabalisa. Ang mga salitang ito ay nagbibigay ng kapanatagan sa ating mga puso, nagbibigay ng katiyakan sa gitna ng kawalan ng katiyakan. Manalig kayo sa Diyos, manalig din kayo sa akin. Ang pananampalataya ay ang ating sandigan, ang ating kalasag laban sa mga pagsubok ng buhay. Sa bawat dasal, sa bawat pag-asa, tayo ay lumalapit sa katuparan ng pangakong ito. Sa bahay ng aking ama ay maraming tahanan. Ang mga tahanan ito ay hindi lamang mga lugar, kundi mga simbolo ng walangang pagmamahal at pagtanggap. Ang bawat tahanan ay puno ng kagalakan, kapayapaan at kasaganaan. Babalik ako, at kayo'y aking kukunin upang makapiling ko kayo. 1/4 is 1/5. Ang pangakong ito ay nagbibigay sa atin ng pag-asa na sa kabila ng lahat ng ating pinagdadaanan, tayo ay magkakaroon ng pagkakataong makapiling ang ating tagapagligtas. Ang pangakong ito ay hindi lamang para sa ating mga kaluluwa, kundi para sa buong sanlilikha. Ang bawat nilalang, bawat bahagi ng kalikasan ay magkakaroon ng bahagi sa kaligayahan at kapayapaan na ito. Isang bagong langit at bagong lupa ang naghihintay sa atin, kung saan ang Diyos mismo ang magiging Diyos natin. Apokalipsis, ang bagong mundong ito ay puno ng pag-asa, pagmamahal, at walang hanggang kapayapaan. Ang bawat araw ay magiging isang bagong simula, isang bagong pagkakataon upang maranasan ang kabutihan at pagmamahal ng Diyos. Maraming tao ang nagtatanong, kailan nga babalik si Hesus? Ang totoo, walang nakakaalam ng eksaktong oras o araw. Ngunit isang bagay ang sigurado, siya ay babalik. Ito ang sinasabi ko sa inyo bilang katiyakan. Hindi lilipas ang salinlahing ito hanggat hindi nangyayari ang lahat ng ito. Ang kanyang pagbabalik ay hindi lingid sa atin. Tulad ng kidlat na gumuguhit sa kalangitan, ang kanyang pagbabalik ay makikita ng lahat. Darating siyang nakikita ng lahat, kahit na mga nagtusok sa kanya. Pahayag 1:7. Ang kanyang pagbabalik ay hindi isang katang-isip lamang, ito ay isang pangako na nakapikit sa banal na kasulatan. At dahil ang Diyos ay hindi nagsisinungaling, maasahan natin na ang kanyang mga salita ay matutupad. Ang pagbabalik ni Hesus ay hindi magiging isang lihim na pangyayari. Ito ay magiging isang napakaliwanag at makapangyarihang kaganapan na makikita ng lahat ng tao sa buong mundo. Walang sinuman ang makakaligtaan ang kanyang pagdating, sapagkat ito ay magiging isang pambihirang pangyayari na magpapabago sa kasaysayan ng sangkatauhan. Ito ay magiging isang pagbabalik na puno ng kaluwalhatian at kapangyarihan. Isang pagbabalik na magpapakita ng kanyang tunay na kalikasan bilang anak ng Diyos. Ang kanyang liwanag ay magliliwanag sa buong kalanitan, at ang kanyang kapangyarihan ay madarama ng lahat ng nilalang. Isang pagbabalik na yayanig sa buong sanlibutan. Ang lupa ay magugulat at ang mga bundok ay makihinag. Ang mga dagat ay magalimpuyo at ang mga alon ay magtatayugan. Ang buong kalikasan ay magbibigay pugay sa kanyang pagdating at ang lahat ng tao ay mapapatingin sa kalangitan.
Makikita nila ang anak ng tao na dumarating na nasa mga ulap na may dakilang kapangyarihan at kaluwalhatian. Ang kanyang pagdating ay hindi lamang isang simpleng paglitaw, kundi isang makapangyarihang pagpapakita ng kanyang kaluwalhatian at kapangyarihan. Ang mga anghel ay sasamahan siya, at sila ay magbibigay ng liwanag at kaluwalhatian sa kanyang paligid. Ang langit ay magbubukas, at ang anak ng tao, si Hesus, ay bababa mula sa kalangitan kasama ang kanyang mga anghel. Ang mga pinto ng langit ay magbubukas, at ang liwanag ng kaluwalhatian ay magliliwanag sa buong mundo. Ang kanyang mga anghel ay magpapatunog ng mga trumpeta, at ang kanilang mga tinig ay maririnig sa lahat ng dako. Ang kanyang pagdating ay sasamahan ng isang malakas na tunog ng trumpeta, isang tunog na gigising sa mga patay at tatawag sa mga hinirang. With sinihamik, ang tunog ng trumpeta ay magpapahayag ng kanyang pagdating, at ang mga patay ay magigising mula sa kanilang mga libingan. Ang mga hinirang ay tatawagin upang salubungin siya sa kalangitan. Ang mga bituin ay mahuhulog mula sa langit, at ang mga kapangyarihan ng kalangitan ay mayayanig. Ang mga bituin ay magbibigay daan sa kanyang pagdating, at ang mga kapangyarihan ng kalangitan ay magpapatira pa sa kanyang harapan. Ang buong kalangitan ay magbibigay pugay sa kanyang pagdating, at ang lahat ng nilalang ay magbibigay galang sa kanya. Ang mga kapangyarihan ng kalangitan ay mayayanig, at ang buong sanlibutan ay magugulat sa kanyang pagdating. Ang mga bundok ay matitinag, at ang mga dagat ay mag-aalinpuyo. Ang buong kalikasan ay magbibigay pugay sa kanyang pagdating, at ang lahat ng tao ay mapapatingin sa kalangitan. Ito ay magiging isang araw ng kagalakan para sa mga naghihintay sa kanya, isang araw ng pag-asa at kaligayahan. Ang mga tapat na naniniwala sa kanya ay magagalak at magpupuri sa kanyang pagdating. Ang kanilang mga puso ay mapupuno ng kagalakan at pag-asa, sapagkat ang kanilang Panginoon ay dumating na upang sila ay iligtas. Ngunit ito rin ay magiging isang araw ng takot at pangamba para sa mga tumalikod sa Kanya. Ang mga hindi naniniwala at ang mga tumalikod sa Kanya ay magugulat at matatakot. Ang kanilang mga puso ay mapupuno ng pangamba at takot, sapagkat alam nila na ang kanilang oras ay dumating na. Ang kanilang mga mukha ay mapupuno ng takot at pangamba, sapagkat alam nila na ang kanilang oras ay dumating na. Ang pagbabalik ni Hesus ay hindi lamang isang pagpapakita ng kanyang kapangyarihan. Ito ay isang kaganapan na magdadala ng malaking pagbabago sa buong mundo, isang araw na magbibigay liwanag sa lahat ng bagay na nakatago at magbibigay ng katarungan sa lahat ng tao. Ito ay ang araw ng pagbubukom, kung saan ang lahat ng tao ay mananagot sa kanilang mga ginawa, sa salita man o sa gawa. Walang makakatakas sa araw na ito, sapagkat ang bawat isa ay haharap sa hukuman ng Diyos. Ang mga mabubuting gawa ay gagantimpalaan, at ang mga masasamang gawa ay hahatulan, sapagkat ang anak ng tao ay darating na nasa kaluwalhatian ng kanyang Ama, kasama ang kanyang mga anghel, at ang kanyang pagdating ay magiging isang kaganapan na hindi pa natin nasasaksihan. Ang kaluwalhatian ng Diyos ay magliliwanag sa buong mundo, at ang lahat ng tao ay makakita nito, at pagkatapos ay gagantimpalaan niya ang bawat isa ayon sa kanyang ginawa. Mateo 60, ang mga naglingkod sa Diyos ng tapat at buong puso ay tatanggap ng mga gantimpala na hindi kayang ipaliwanag ng salita. Ang mga korona ng buhay, mga medalyo ng katarungan, at iba pang mga biyaya ay ipagkaloob sa kanila. Ang mga tumanggap kay Hesus bilang kanilang Panginoon at tagapagligtas, at namuhay ayon sa kanyang mga katuruan, ay tatanggap ng buhay na walang hanggan. Ang kanilang mga pangalan ay nakasulat sa aklat ng buhay, at sila ay magkakaroon ng walang hanggang kapayapaan at kagalakan sa piling ng Diyos. Ang mga pintuan ng langit ay magbubukas para sa kanila, at sila ay papasok sa isang lugar na puno ng liwanag, pag-ibig at kagalakan. Ang paraiso na inihanda ng Diyos para sa kanila ay magiging kanilang tahanan magpakailanman. Ngunit ang mga tumanggi sa Kanya at namuhay sa kasalanan ay hahatulan at itatapon sa apoy na walang hanggan.
Ang kanilang mga gawa ng kasamaan ay hindi makakaligtas sa hukuman ng Diyos, at sila ay magdurusa sa mga kahihinatnan ng kanilang mga pagpili. Pagkatapos, sasabihin niya sa mga nasa kaliwa, lumayo kayo sa akin, kayong mga isinumpa, humayo kayo at magtiis sa apoy na inihanda para sa dyablo at sa kanyang mga kampon. Ang mga salitang ito ay magdadala ng takot at bigati sa mga hindi sumunod sa Diyos. Ang apoy na ito ay hindi lamang isang simbolo ng kaparusahan, kundi isang tunay na lugar ng pagdurusa at paghihirap. Ang mga demonyo at ang kanilang mga tagasunod ay magdurusa magpakailanman sa lugar na ito, at ang mga tao na sumunod sa kanilang mga yapak ay makakaranas ng parehong kapalaran. Ang paghuhukom na ito ay hindi isang bagay na dapat katakutan ng mga tunay na mananampalataya. Sa halip, ito ay isang araw ng kagalakan at pag-asa, sapagkat ito ang araw na makikita nila ang kanilang Panginoon at tagapagligtas na nagbabalik upang kunin sila. Sa halip, ito ay isang araw na dapat nating asahan, dahil ito ang araw na ipagtatanggol tayo ng Diyos at ibibigay sa atin ang katarungan na matagal na nating hinihintay. Ang mga pangako ng Diyos ay matutupad, at ang kanyang mga anak ay magkakaroon ng walang hanggang kagalakan. Ang araw na ito ay magbibigay ng katarungan sa lahat ng mga nagdusa at nagtiis para sa kanilang pananampalataya. Ang Diyos ay magiging kanilang tagapagtanggol, at ang lahat ng kanilang mga paghihirap ay magwawakas. Ang katarungan ng Diyos ay maghahari, at ang kanyang mga anak ay magtatamasa ng walang hanggang kapayapaan at kagalakan sa kanyang piling.